Hello mga ka-food trip! Welcome to the Food Compass! Ngayong araw magluluto tayo ng easy version pork rib steak. Simple lang itong lutuin pero siksik sa sarap at lasa. Tara simulan na natin ng pagluluto. Ito yung mga kailangan natin na sangkap. 1 kilong pork rib steak, onion, garlic, soy sauce, lemon, barbecue marinade powder, pepper, salt, and sugar. Una natin gagawin is papakuluan natin sa toyo, lemon, bawang, sibuyas, pepper, and sugar yung ating ribs. Haluin lang ng mabuti. Tapos ilagay na yung ribs. Ayan, pag nailagay na ito ng maayos, isunod natin ilagay yung marinade mix. Sa paraan na to, lalong kakapit at maglalasa yung ating rib steak. After nun, lagyan ng tubig para pakuluan. Pakuluan lang ito hanggang sa lumambot yung ribs. Baligtarin natin para magpantay yung pagkapit ng lasa. Tapos, continuous lang itong pakuluan. Pag okay at malambot na, set aside natin yung ribs at sabaw kasi piprituhin natin ito.
Sa isang pan na may mainit na mantika, prituhin natin yung ribs. Ginagawa ko ito para magkaroon ng konting smoky-like flavor yung ribs. After maprito, maggisa ng bawang at sibuyas dun sa same pan na ginamit kanina. Then ilagay lang yung sinet aside na sauce kanina para pakuluan. Timplahan ng asin, paminta, sili, optional na to kung gusto niyo ng maanghang, at asukal. Pakuluan for 5 minutes, then ilagay yung pinritong ribs kanina. Make sure makover ng sauce yung ribs para lasang-lasa talaga ito. Di ba napakasimple lang ng pagluluto nito? Pwedeng lutuin sa handaan o simpleng meal lang ng pamilya. Kaya ano pang hinihintay nyo, sundan na ang recipe. Tutok lang sa iba pa naming mga recipe video. Mag-like, subscribe, and hit the notification bell.